Sa mahabang panahon na paghahangad na magkaroon ng sariling lupa, ang mga magsasaka dito sa magkaratig bayan ng Arayat at Barangay San Vicente, Magalang, Pampanga, ang petsang July 19, 2021 ay totoong makasaysayan. Mula sa mga mensahe ng tarpaulin na nakapaskil sa paligid ng barangay covered court, nangungusap ang tuwa at pasasalamat ng mga magsasaka. Ang ilan, may baon pa ng mga kupas na larawan at ipinagmamalaki sa news team ang kanilang naging hakbang na ipaglaban ang karapatan ng mga magsasaka sa iba't ibang administrasyong dumaan. Nagtagumpay lang kami ng paglalaban namin noon. Oo. Ngayon, nagwagi ang mga Magsasaka. ngayon. Oo. Mga barangay captain. Kailan pa ho yan? 1999? May mga pagpupulong ho kayo. Yan ho sa mano ninyo, no? 19, paano At na Ramos? Ayon kay San Vicente Barangay Captain Luis Briones, tila panaginip na magkaroon ng sariling lupa ang kanyang mga kabaryo na ang mayorya ng kabuhayan ay nasa pagsasaka. Ang malaking teritoryo ng lupa ng Pampanga Agricultural State University o PSAU na napatituluhan ay totoong naging suntok sa buwan sa mga magsasaka na ilaban ito. Hanggang sa mapirmahan at maisilbi ang Executive Order No. 75 ni Pangulong Rodrigo Duterte noong February 15, 2019 na nag-aatas na ipamahagi ang mga idle land na pagmamay-ari ng gobyerno para sa mga benepisyaryong magsasaka. Napakasaya po namin. Matagal na po itong pinaglalaban. 1995 pa pinaglalaban na po to. Natituluhan po to noong 2015 at 2016 pa lang. Kaya kami po ay lubhang napakasaya sa nangyaring ito. Maraming salamat po. 281 na benepisyaryo ng EO75 mula sa mga magsasaka at mga estudyanteng nagtapos sa agrikultura ang naghati-hati sa 171 ektaryang lupain na bahagi ng Pampanga State Agricultural University o PSAU. Mismong si Agrarian Reform Secretary ang nanguna sa distribusyon ng lupa sa mga magsasaka. Alam niyo po ba na sa ating Comprehensive Agrarian Reform Program under Republic Act 6657, ang mga magsasaka na nabibigyan ng lupa ay nagbabayad sila ng amortisasyon doon po sa land bank. Pero kayo po, ang inyo pong lupa na matatanggap ay dahilan po sa Executive Order No. 75 na kung saan ang lupa ay mapapasa inyo ng libre at walang bayad. Nagpaalala naman si DAR Region 3 Director Attorney Maria Celestina Tam sa mga magsasaka na huwag ibenta ang tinanggap na lupa. Sana po ay hindi mabenta, hindi po mapunta sa iba. At sana po ay ito ang maging dahilan para po umunlad ang lahat po ng inyong pamilya. Samantala, under assessment pa ng DAR ang nasa 310 hectares sa higit 500 hektaryang lupain ng PSAU na ginagamit for educational purposes. Hindi tumutol ang pamunuan ng PSAU sa pamamahagi ng inisyal na 174 hectares sa lehitimong magsasaka ayon kay Castreciones. Pero sinabi ng kalihim na for verification pa ang apela ng PSAU na wag nang sakupin sa Executive Order No. 75 ang natitirang bahagi ng lupa dahil may nailatag na raw na programa o pasilidad ang universidad dito. Pero dahil may apela ang Pampanga State Agricultural University na kung saan ang ilang bahagi ay meron daw silang programang nakalaan, ay kami po ay nagsasagawa ngayon ng investigasyon at verification kung ito po ay may katotohanan. At kung ito po ay may katotohanan, siyempre hindi po natin basta pwedeng kunin. Maaari naman umanong ihain ng PSAU sa arbitration process ng Department of Justice o DOJ sakaling iapila na hindi ito masakop ng EO75. Sinabi ng kalihim na sa tinakbo ng pag-implementa ng nasabing batas, ang distribusyon ng lupa ng PSAU ay maituturing na isa sa pinakamakasaysayang pamamahagi ng lupa ng Department of Agrarian Reform sa mga magsasaka. So far, ito yung isa sa mga pinakamalaki. Pero meron pang darating na isa pang mas malaki. Ito naman yung sa... Hindi na ho dito sa Pampanga. Ito naman po ay sa Marawi. Meron po tayo ipapamigay na 4,000 hektarya para po sa mga kapatid nating Muslim.
Paulo G. Santos, CLTV News.